Kumusta kayong lahat mga friends, mga boys and girls, mga idol? Sana'y nasa mabuting kalagayan kayong lahat dyan. Bago na kong kanta na Tagalog. Ito ang first time na kong mag-compose ng Tagalog na sana'y magustuhan nyo to. Ang pag-ibig ko sa'yo hindi magbabago kahit ipagbawal pa ng buong mundo. Dahil ikaw ang minamahal at tinitibok ng aking puso, kahit hindi ako nagsisisinta. Dahil ikaw na nga ang tangi kong ligaya, bukay sakit ng aking dibdib, sinugatan mo ang tanging puso ko. Hindi ko na matitiis ang sobrang hapdi o kay sakit ng aking dibdib. Bakit ganito ang ipinulot mo ng labis na pagmamahal ko sa'yo? Bakit mo ako pinagtaksilang sinta? Nalimutan mo na ba ang mga pangako mo na ako lang ang iyong iibigin at ako lang ang iyong mamahalin, at ako lang ang ititibok na iyong puso? Kay sakit ng aking dibdib, sinugatan mo ang tanging puso ko. Hindi ko na matitiis ang sobrang hapdi o kay sakit ng aking dibdib. Bakit mo ako sinasaktan? Bakit mo ako pinagtaksilan sinta? Wala ka bang awa? Wala ka na ba ang puso sinta o kay sakit ng aking dibdib, sinugatan mo ang tanging puso ko. Hindi ko na matitiis ang sobrang hapdi o kay sakit, o kay sakit, o kay sakit ng aking dibdib. Shout out sa lahat na manonood itong aking video na Tagalog, at shout out sa lahat na taga Libo o Bahay, Cebu, lalo na ni Junior Mandido, ni Jukabs Caballero, lalo na John Clifford Mahipos, Rexidius Mahipos, o ni John Lloyd Laluna, o ni Jimar Jik sa Tinitigan, o Jesus sa Tinitigan. Shout out shout out rin sa Kerker Wi-Fi Bindo. Shout out ni Freddy Tumago at Lance Andre Taganas. Shout out din ni Rini Bisaya at Rin Mandido, Kinkin Mandido. Shout out rin ni Cholo at Chris Joseph Iscarda. Shout out po. Shout out po ni Marie Ita, Christine Ita, Frederick Estomago. Shout out po ni G
Amistad. Shout out Trin Ken Russell Luna at Buknoy Lumalis. Hasmin Rose sa Tinitigan. Jan Brian Mahipos og sa at rin ni kay John Paul Mahipos at ni George nero sa aking kapatid at Nastasyo ni Rosa. Sana'y nasa mabuting kalagayan yung lahat dyan at sa lahat ng taga Maynila, sana'y sa mabuting kalagayan kayong lahat. At salamat sa panonood. Thank you so much. God bless always sa ating lahat. Salamat sa Panginoong Diyos.